guys, ako po si Dwight Tamayo at ako po ay isang registered nurse. Sa halip na tao ang pasyenteng inaalagaan ko, napunta po ako sa pag-aalaga ng mga manok. Nagsimula pa ako noong 2011, nung hindi talaga ako makapasok ng hospital dahil sa sobra-sobra yung nurses. So nag-isip po ako ng ibang opportunity para kumita at the same time makatulong sa community. With 200 heads sa backyard namin, with wood pa yung cage ko, PVC pipe pa yung nilalagyan ng tubig at nilalagyan ng pagkain ng mga manok. Sa ngayon po meron kaming 8,000 capacity, 6,000 active layers and 1,500 ready to lay chicken. So guys, if you wanna know more about layer farming, like capitalization, layer building, measurements and designs, vaccination program, feeding program, lighting program, timing ng chick-in at saka call-out ng livestock natin, inventory, maintenance, samahan niyo po ulit ako sa susunod kong mga videos. Salamat!